isa siyang point doon na sinabi niya na nag-pass out siya sa gilid malapit sa banyo ng Oblivion. I mean, first of all, sino ang matinong babae na magka-club kasama yung mga never niya pang na-meet na tao? Sabi mo, nung time na nasa Oblivion tayo, sinong matinong babae ang gagawa nun na makikipag-inuman ka sa mga hindi mo nga kilala? May sinabi ba akong matino akong babae? Wala akong sinabi na matino akong babae. Sinabi ko nga dun eh, kasi putang ina ka, Tony ka, tanga-tanga ka, malandi ka, naglalandi-landi ka. Naglandi ako, inaaming ko. Eh nga, nag-pass out nga daw siya. Tapos, ang sinabi niya dun, ang napagkarinig ko is, hinawakan ko daw yung private part niya habang lasing siya. And I was like, kung lasing ka at hinawakan ko yung ano mo, ba't naaalala mo na hinawakan ko? Diba dapat kung naaalala mo yan, kung nasa wisyo ka pa na naaalala mo yung ginawa ko, dapat dun pa lang, there and then, nagwala ka na. Wala akong sinabi nag-pass out ako. Wala. Wala akong sinabing ganun. Ang sabi ko, ang naaalala ko, lango ako nun sa alak. Diba, pinapashot nyo? Pinapashot mo ako! Pinapashot mo ako nun eh! Tangina naman, John! Nagwala ka na. Pinadampot mo ako sa bouncer. Dun pa lang, binitbit nyo na ako sa barangay or binitbit nyo na ako sa police. Or, the next day, kinuha mo yung CCTV footage from Oblivion para lang, para may proof ka or para may evidence ka, dali mo sa police, yon. Then, kulong na ako nun, di ba? Kulong na ako nun, kung nangyari yon. Dahil di nangyari yon, hindi mo ginawa. Yung sa, bakit hindi kita pinakulong, hindi kita pinaganyan? Eh di ba nga, nag-snapchat na tayo. May gusto ako sa'yo o naglandi ako kasi alam ko kasalanan ko din, pinabayaan ko yung sarili ko. Takot ako nun eh. Takot ako na, ano, inaantang ako eh, mali ako. Kasi nga kinabukasan, sabi ko rin sa sarili ko, na putang ina mo Tony, tanga mo eh, naglalandi kay. Di ba sinabi ko yun sa live ko? Walang naniniwala.